Hindi na pwede sanang usapin ng natin. Break lawin. Chip, gabutan na sila kano dre, nanay taga media, gabutan na Pulo sila. kadlaw na karon sukad gihimo ang pagbarikada sa tuwang bahin sa runway sa Pagadian City Airport nga gihimo sa mga kabanay ug kabilin sa tag-iya sa yuta nga si Dato Lucas Taog Buto. Wala pa gihapon mihimo og mga lakang ang mga tinugyanan sa Department of Transportation and Communication kung DOTC alang sa kasulbaran sa operasyon sa Pagadian City Airport. Kinatong Huwebes, Abril 4 sa mga alas 9 ang takna sa buntag, gihimo sa mga pamilyang Taog Buto ang pagbabag sa runway. Human nga pakyas ang mga tinugyanan sa DOTC sa pagbayad sa ilang yuta nga mukabat ngadto sa 3 hektarya nga gigamit isip runway sa airport. Matud pa ni Bay Suminal Taog ang anak sa tag-iya sa yuta nga mao'y nangulo sa paghimo o barikada nga mao lamang kini ang ilang buktong pamaagi nga mabayran ang ilang yuta nga gigamit sa runway sa DOTC. Wala pa. Ang kabuuan na kailangan ko is 50 million, attorney. Hindi ako aalis dito hanggang hindi nila ma-accomplish yung payment ng bayad ng lupa namin. Saan nyo kinuha yung halagang 50 million? Ano ang batayan yan? Ano ang basis yan? Sa appraisal ng lupa namin at saka yung damage at saka yung penalty ng lupa namin, attorney. Ayan. Nga po kayo nagparikata ngayong araw rito, mismo ng tao? Hindi po kayo nakapag-usap na Yung manager ng Pagadian Airport, sir, hindi kami sinipot ng manager ng Pagadian Airport. At saka naman yung DOTC, pinuntahan namin ang DOTC, kasama namin yung mayor namin ng Pagadian City. Ganun pa rin, hindi kami sinipot doon sa opisina. So, ang aking katanungan sa inyo dyan, hindi pa kayo pinigilan ng mga polis at mga gwardiya na pasukin ng airport? Sana pipigilan kami at pinakita ko sa kanila yung katibayan. Okay. Sige. So, hanggang kailan kayo mananatili sa barikada ninyo dyan? Hanggat hindi mabayaran lahat ng buo yung ano namin, yung lupa namin, hindi kami aalis dito. Nakalagay sa kasulat. Alright, okay. So, ano naman yung ginawa abogado pa kayo dyan? Darating na yung abogado ko. On the way na sila, galing Iligan, Marawi. Ano ang pangalan niya? Attorney Gani Abubakar at saka Attorney Johnny Marohong Bisar. Ayan, sige siguro. Posible mangyari siya. So, amin naman dito maximum tolerance na kung maaari sana paano lang natin yung aeroplano lang to, So nandito kami is for the interest of the riding public safety. Pero anong usapan nyo kanina, sir? Yun nga, nag-usap-usapan yung dialogue na regarding sa to avoid lang na talaga. Walang gulo na talaga. So ilang flight pa ang mapiktuhan nito, sir? So 2 flight pang mapiktuhan. Ngayong tanghali at saka mamayang hapon. Oh, yeah, dalawa. Okay, thank you po. Thank you. Dugay ng panahon nga gigamit sa kagamhanang nasyonal ang ilang yuta hangtod nga midaog sila sa kaso sa dihang ilang gisangat sa korte gikan sa lower court hangtod sa Korte Suprema nga nag-awhag sa mga tilyanan sa DOTC nga bayran sila apan hangtod karon walay gihimo nga aksyon alang sa pagbayad sa ilang yuta. Asa man ang hustisya niini dugang pamahayag ni Bay Taog. Ang maong pagkaparalisa sa operasyon sa Pagadian City Airport nakahimo sa dako nga kadaot sa ekonomiya sa dakbayan sa Pagadian gumikan sa pagkabalda o pag-undang sa biyahe sa matag adlaw sa Cebu Pacific Airbus matag buntag gikan sa Manila vice versa o sa matag udto nga biyahe gikan sa Cebu sa duha ka kompanya sa Cebu Pacific ug Airfield. Ang Pagadian City Airport nagserbisyo sa mga pasahero gikan sa upat ka mga probinsya sa Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay,
ug sa Lanao del Norte ug Lanao del Sur. In Manila regarding this, and kahapon nga there was somebody who was sent here to assess at saka kinausap namin, pero okay, ang nila is they want nila close na yung nila, gusto nilang so we could not, yun na lang. So matuloy, according sa may-ari sir, matuloy daw ang barikada na ngayon, gawin na ngayon daw. So it's up to the police, kaya that is already a police matter. Yung nga sa amin, i-assess lang kung what is the assessment of the PNP ABSEC regarding this, then we will make that is where we will consider our steps. So pag halimbawa sabi ng PNP ABSEC na safety of the flying public might be compromised, then our alternative is to close the airport operation for temporarily. So as far as the demands regarding the payments sir, anong status I ngayon? could not really talk about the demands because that is in terms of legal matters. I don't have the knowledge regarding that. So it is up to our legal office. Legal office of OSG and OGCC. Sir, na-inform na ba ang mga opisina sa mga... Sa Cebu Pacific regarding on the problem? Yes. We had already a coordination meeting. If ever the worst scenario would happen, then we have taken steps na the safety of the flying public would not be compromised. So, stop sa sila operasyon? Not really stop, but we have to wait and see what would be the progress between the what would be the assessment of the PNP, because that is my job is to coordinate with the PNP regarding this, because this is a police matter. It is out beyond my one. The only thing is I have to coordinate with them to maintain safety of the flying public. Sir, bakit hindi pa sila nabayaran? Yan lang man ang... On that, because there are legal process that being undertaken, and I am not authorized, I am not in position to talk regarding that matter. Alang sa Pagadian Frontline Balita, Jong Kadyon.